What first comes into your mind if endocrine system? Anyone? Wow, hormones. Body tissues. Body tissues. Okay, so let's see no if ano ba yung dapat i-expect kay endocrine system. Okay. So endocrine system a group of specialized organs and body tissues that produce, store, and secrete chemical substances known as hormones. Okay? So, dito sa endocrine system, mafe-feel yung mga feelings natin. Ah, uh, mafe or malalaman yung mga, na, mga feelings natin if in love. Okay? Meron mga hormones. Um, usually, if usually if ano if bad mood ka no kadalasan especially sa si mga babae kadalasan na rin it's because of the hormones so let's check them no if legit ba or hindi so the functions of our endocrine system number one, it's regulating the body's growth and development the controlling um of various the controlling the functions of various tissues supporting pregnancy and other reproductive functions and metabolism um catabolism or anabolism so catabolism this is when you um the breakdown no or destructive sya, an -ana anabolism constructive so clue word na lang po siguro cut meaning kinakat no or been breakdown or dinadestruct so parang ganun Um, involved naman sa ating endocrine system is yung ating endocrine organs. So, sometimes it is also called ductless glands because they have no ducts connecting them to specific body parts. Okay? So, the study no, or the science that deals with the endocrine system is called endocrinology. Okay? So, yun. Sabi na iba, hormones daw. So ano ba yung hormone? Hormone is a substance or chemical mediator produced by the endocrine glands. Okay? And carried by the blood to some distant part of the body where it exerts its effect. Okay? So we have different classification of hormones according to its chemical um composition. So um so far no sa so mga na encounter ko na animal science reviewers, medyo in terms of chemical composition, hindi naman po masyado. Pero if may time, just try to familiarize na lang po. Meron tayong polypeptides, meron tayong glycoproteins, um, amines, and steroids. So we have the components of the endocrine system. So The primary glands that make up the endocrine system are the hypothalamus, pituitary gland, thyroid, parathyroid, adrenal, pineal, and reproductive glands. So, wait. Okay. Okay. Meron tayong pancreas. So, um, pancreas, it is located around your abdomen part, no? adjacent sa ating small intestine. Um, uh, main function nito is nagproproduce ng insulin okay, sa kanyang beta cells and nagproproduce ng glucagon sa kanyang alpha cells. So, yung ginamit ko lang po na mnemonics dito is GABI. Okay? So, glucagon sa alpha and then um, sa beta cells, insulin. Okay? So, yun. Um, it facilitates transport of blood glucose into the cells, thereby increasing its utilization and to the adipose cells or sa mga stored fats. It is both exocrine and endocrine glands. So, i if palyado po yung pancreas no meron tayong tinatawag na diabetes mellitus no this is perhaps the best known or most famous no endocrine disorder it is caused by a deficiency of insulin or the decreased response to insulin in the target tissue so meron po tayo meron po tayong dalawang um, um, diabetes, mellitus, no? Type 1 and type 2. Actually, meron na pong type 3 sa mga um, recent studies, no? Pero let's just focus sa type 1 at sa type 2, no? Sa so type 1, yung term na ginagamit dito usually is insulin dependent. It is an autoimmune disorder in which the immune system destroys the pancreatic beta cells. Okay? So, sa type 2 naman, mga non-insulin dependent involves insulin deficiency or reduced response of target cells due to change in insulin receptors. So, type 1 insufficient insulin secretion and type 2 tissues resistance to insulin action. So, type 1 usually genetics, no type 2 usually sa lifestyle. Okay. So, ano po ba nangyayari or paano po ba nating maintind natin maintindihan yung presence ng sugar no sa ating blood or glucose homeostasis no? And paano po ba nagfa-function si pancreas? So, for example, no, the blood the normal blood glucose level is around 70 to 110 mg per 100 ml. Yun po yung blood sugar nyo. Okay? Or blood sugar ng ating animal. So, meron po tayong stimulus. For example, tumaas yung blood sugar because kumain kayo ng kanin. Or like, kumain lang kayo. Okay? After that, um, the beta cells no, sa inyong pancreas magpuproduce ng insulin. Okay? And then, it i-release yun sa blood para yung blood sugar nyo is ma-regulate. Okay? Because of the insulin na na sa pancreas, i-release sa blood, yung blood sugar nyo bababa. And then, ma-maintain ulit. So, the cycle would, drip, would repeat if we consume um, it every time we eat no? or every time we we intake our meal no the same with our animals that's why po if magpa pa uh, blood sugar test we sa mga laboratories no in encourage nila na mag fasting so that hindi biased yung results so remember um beta cells would produce BI po yon BI magpo-produce ng insulin okay so ganun yon every time nakakain magpo-produce mag every time nakakain tataas yung yung blood sugar but the pancreas would do its function, would release insulin, and then mareregulate ulit yung blood sugar sa katawan. And then, mag-maintain ulit. The problem would be if your body, no, or if your tissues are already resistant na sa insulin because of lifestyle. For example, medyo nasanay na yung body na nasa mataas na level ng blood sugar. So, kahit may insulin pa, hindi na masyado um, reactive or hindi na nagtitake effect. So, yun. Um, another example naman, no, is if ma baba yung blood sugar mo. Anong nangyayari? So, earlier yon if mataas, no? So, let's say for example, um nag-skip ka ng meal or hindi ka kumain so the tendency would be your blood sugar level would, would decline or bababa so papasok na naman si pancreas okay and si pancreas this time would produce the alpha cells okay and then the alpha cells or the alpha cells rather on your pancreas no would produce glucagon Okay? So pag na na si glucagon, um merong um glycogen breakdown na mangyayari sa liver and then it would be um delivered to the of course through the blood no sa so different part of the body and then the bl blood glucose or your blood sugar would go back to normal okay so this is the um cycle that happens especially if your blood sugar is low okay so again if the blood sugar is low um the alpha cells sa iyong pancreas is magproproduce ng glucagon and then the glucagon no um would be the liver would take its function no or it would do its function and then there would be a glycogen breakdown and then your blood sugar again would rise okay or, or your blood sugar would go back to the normal um level okay so here is another sample question um the destruction of blank cells of the blank will lead into a disease condition known as diabetes mellitus So let's see what's your answer? B B So if B destruction of beta cells of the blank will lead to disease condition known as okay any other answers? So if we apply elimination no So we automatically eliminate C and D. Okay? So, wala nang kinalaman si liver dito because we're talking about diabetes mellitus nga. So, it has something to do with A and B. So, remember, yung... Okay? So, yung related kay diabet diabetes mellitus is our insulin. Okay, so basically, C, beta yun. Okay, so the correct answer is B. Correct. Okay, tama po, tama. So yun, may question po ba sa mga discussions about lymphatic and then endocrine, uh, rather pancreas? Okay na po? Okay. Excuse me. Sorry po if may narinig kayo na background noise. <laughs> okay, so another is our pituitary gland, no? Or hypophysis. So it is located at the base part of our brain. Okay? So we also have the Um hypothalamus it receives the information from the nervous system and initiates responses through the endocrine system. So attached to the hypothalamus is the pituitary gland. Composed of the posterior, the intermediate and the anterior. So remember lang po na hypothalamus no acts as a connector between the endocrine and then the nervous system. So, mamaya, merong, um, ano, merong mga specifications, no, kung saan sila nabebelong. Nab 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 okay? So, here. Ito. So, meron tayong three lobes, no? Sa ating pituitary gland. So, first off is the anterior. So, go back tayo dito. Okay, meron tayong um, posterior, meron tayong intermediate, tsaka meron tayong anterior pituitary. So, ano bang mga included sa anterior? So, sa anterior pituitary gland, no, merong mga sinisecrete na hormones tulad ng STH. No? STH, ito yung ating somatotrophic hormone. This promotes the growth of long bones. Okay? So, we also have the ACTH that stimulates the adrenal cortex okay this is called um adrenocorticotrophic hormone okay so we ha also have the thyroid stimulating hormone or um yung hormone na nagstimulate sa ating thyroid gland later we will also be discussing the thyroid gland okay meron din tayong um luteotrophic hormone stimulates milk secretion ito rin po yung tinatawag natin na prolactin Okay? Nagpapasecrete ng milk. This is very vital especially in um milk production, no? And of course, sa mga mothering ability in terms of lactation, no? So, si prolactin, no? Meron din tayong FSH or yung tinatawag na follicle stimulating hormone, stimulates development of ovarian follicles and influences the formation of um, spermatocytes. And then si luteinizing si hormone, stimulates ovulation in females and testosterone secretion in males. So usually, saan tayo nako-confuse? Nako-confuse tayo um, between FSH and LH. So, tama yung ano tama yung um sabi ni L diabetes pwede ring diabetes so okay okay additional ano additional um clue words na makakatulong sa atin so going back no um medyo confused tayo especially sa mga animal science question, no? Kung ano bang difference ni FSH tsaka ni LH. Meron na akong mga na-encounter na questions na talagang confuse, confusing. So, para hindi po kayo malito, especially if nasa question na, LH talagang for ovulation yun. Okay? Luteinizing hormone, usually for ovulation, no? Sa si so FSH naman, yan yung nagja-jump nagja start or magsasabi kay ovary na, uy, mag-alaga ka na ng mga or mag-alaga ka na or magpalaki ka na ng mga grafarian follicle mo or mga ovarian follicles mo. Tapos, yung mga follicles na inalagaan ni ovary, no, those follicles would release as the egg cells na or yung mga ovums, ova na natin. So, remember, on the onset of puberty, um, this will going to happen. no, Until matapos yung productive span ni ovary and the term for the first um, ovulation, no? Sa babae is called menarche, no? Or menarche, no? And then the last, kapag na-extract na lahat ng mga follicles na nandun, no? The term is menopause, no? Sa tao. Um, for the livestock naman, that's why meron lang tayong productive span or productive um years ng ating animal because aabot sa time na ma-exhaust lahat ng egg cell na galing na sa ovary ng ating livestock no or mga follicles so meron din tayong mga monotocus cases and polytocus so and when we say monotocus yun yung mga mga ano yung in terms of the development of the ovarian follicles natin or mga ovarian follicles natin, um, merong isang follicle na nauuna in terms of development and then that would be developed as the ovum na. So, yun yung sa monotocus. The result for that, okay, na isa lang yung magde or nauuna sa pag sa pagdedevelop compared to the other follicles the result would that would be your monotocus animals meaning yung mga animals na isa lang yung pwede nilang um ianak no or maging offspring like for example our ruminants no usually meron lang isa no max na sometimes yung dalawa unless meron ng mga modifications no na pwede na yung anim pwede na yung tatlo in terms naman of the polytocus animals that we have no like for example yung mga litter animals natin like yung swine no in terms naman sa development ng follicles nila usually sabay-sabay and sabay-sabay din nagde -develop. if ma-fertilize po ah take note if ma-fertilize then nagsasabay-sabay na um, mag as ova or egg cells, no? And then once fertilized, mabubuhay sila as letters. Okay? So, related yon sa pag ng Gafarian follicle. But then, madidiscuss pa rin po natin yan papun sa reproduction. Okay? Pero, um, again, the stimulation sa pagdevelop ng mga follicles, no? FSH yon. And in terms of ovulation na, okay, luteinizing hormone yon. So um another lobe is the intermediate lobe, and the last lobe is the posterior lobe. Yung mga nagsisikrit ng hormone such as antidiuretic hormone or yung tinatawag natin na vasopressin. and yung oxy oxytocin natin stimulates uterine contraction and milk ejection so ma'am ano po ba yung difference ni oxytocin kasi milk milk ejection din siya and kay um l lth or prolactin no si prolactin kasi milk secretion si oxytocin milk ejection okay the moment Paano ba lalabas yung milk sa other no or sa teeth ng mother no yung in charge doon oxytocin okay um in terms naman kung ano kadami yung yung production ng milk prolactin yon okay that's why po it's very important na during farrowing no or parturition meaning tuwing nanganganak or during labor, no, dapat meron tayong extra or naka-reserve na oxytocin just in case to avoid difficulty in giving birth, dapat ready yung ating oxytocin during parturition. Okay? So sa mga baboy very common no if nahihirapan mga anak si baboy or si inahin minsan tinuturukan siya ng oxytocin analog Okay? So, kasi if walang um, extra oxytocin, meaning, or if he, without the oxytocin analog or hindi ka mag the drug nor mag-medicate or mag, or mag apply ng oxytocin, possible na uh, hindi mapupush ni inahin yung mga piglets niya. And again, it's a loss. No? So, ano pa ba? Another function ni oxytocin is yun nga, yung milk ejection or yung tinatawag natin na um, milk letdown um, reflex. Okay? So, this is what happens with, during the ano, milking. Or during milking. So, yung sinistrip down natin yung other ng mammals. For example, sa pag ng cow no, or ng carabao, the pulling motion will stimulate the suckling effect of the calf no, or of the young. No? So that suckling effect or the tactile sensation, yung mararamdaman ng nanay, no, that would already send signal to the pituitary gland no na magre-release ng oxytocin so that it would stimulate the mammary glands na maglabas ng gatas na tuloy-tuloy. Okay? So, yun. Um, that's why isang, isang pinaka-importante na karakteristik ng ating mga um, lactating animals, let's say cow, no? um, carabaos na naglalactate, is the veining. Okay? The larger the vein sa kanilang um, other, the more na mas effective sila na lactating cows. Bakit? Because the um the veining would indicate um sufficient blood supply mar meaning maraming blood supply doon. So if maraming blood supply doon, meaning maraming horm hormones din ang ma on that part na mag-stimulate sa ating as sa kanilang mammary glands. Okay? So, ganon. Sa antidiuretic hormone naman, Um, this is really important so that hindi, ihi, hindi tayo ihi ng ihi or hindi tayo pawis ng pawis because it the main function is to um, conserve water. Okay? So also um antidiuretic hormone or vasopressin is the reason bakit yung animals natin hindi ihi ng ihi when they sleep. Okay? Or habang natutulog. So I'll just leave this to you. This is the um summarized form or concept mapping form ng ating um lobes, okay? Ng ating pituitary lobes. So just try to take a screenshot or take note of this. Okay, so this one. Blank Is no, or <laughs> parang rung grammar. This hormone helps in reducing urine volume by increasing reabsorption of water in the collecting ducts of kidney. So, what is your answer? Any answers po sa chat? A. Adrenaline. B. Oxytocin. C. Vasopressin. D. Prolactin. Okay, C. Okay, ano nga po yung other term for vasopressin natin? Kaya please type it on the chat box below. pa. Comment box pala yun. Ano yung another term for vasopressin? Hello? Hello? Sa mga naka-take down notes. Wow. Complete. Agree If okay lang po, magpakilala ka na, please. <laughs> Kapo na kami takang takang-taka. Sino si agree Very good. It's anti-diuretic. Um, oxytocin, this is for giving birth and for the milk letdown. Okay? Prolactin for the milk secretion. Adrenaline um, every time merong emergency, no? So, ganon. Ah, sinabi ko na tuloy. This hormone helps in milk ejection. Ano? Okay. B. Okay, good. Okay, so ganito. Okay. Um hindi po kasi na mention earlier, no. Meron pa po tayong tinatawag na progesterone. Okay, wait, wait. Nakalimutan ko. Progesterone. So progesterone, yun yung hormone na pinoproduce ng nanay no during ovulation. So if during the reproductive cycle no, yung progesterone is nagra-rise and nag-fall no depende sa kung anong period ng reproductive cycle. So pregnancy hormone, yung progesterone. Okay. Yes tama, di ba? Um pregnancy hormone. Okay. So next is this question. Blank is a hormone that stimulates ovulation of mature ovarian follicles Ano po yung answer? Anyone? LH Okay? So, meron po akong nakikitang answers na A, meron din pong D. Okay, so tama po ka earlier no na usually sa mga questions you would really be confused between luteinizing hormone and follicle stimulating hormone. So again po, i-emphasize -ie ko lang na when we say luteinizing hormone, this is really for ovulation. Okay, sorry, sorry. This is for of ulation. Okay? Si FSH naman, this is for the development of grapharian follicle. Oh, mas na-confuse. Meron nag-change answer di gali. <laughs> So again, na blank is a hormone. more three, two, one. Okay. So, wala na bang mag-change ng answer? Okay. <laughs> Meron may mga nag-change. <laughs> okay, okay. So, again, no? Clue word ovulation. Automatic luteinizing hormone yon Okay? Automatic LH yon Okay? And another clue word is the mature. Sabi natin, si FSH is for, is for the development. Okay? So, ano pang i-develop ide ng ovarian follicles na sinasabi sa question eh kasi mature na siya. So meaning, wala nang development na mangyayari. Yung mamangyayari kasi if mature na yung ovarian follicles or if mature na si grafarian follicles, next step is ovulation na. Okay? So during ovulation, yun na yung, yung mga ovarian follicles mo. Okay? Mature na sila. That's why ino na. Okay? If merong intercourse na mangyayari and merong sperm cell, out of the ovulation or maraming na ovulate, no? Meron doon na if meron sperm cell, possible na meron doon ma-fertilize. Okay? If wala namang ma-fertilize, then hindi pregnant or hin, hin never magiging pregnant. Pero if may ma-fertilize, meaning it could develop as a zygote. Okay? Or fertilized egg. So, ganon. So, again, please take note na I can really understand because um way back then, ito rin po yung struggle ko between LH and FSH. Okay? So, please take note. Okay. So, yan. Um, sino po ba yung nag-take down notes? Can I see some hands? Or like, can you type one sa chat box? Gusto ko lang po malaman uh, if how many of you are taking down notes. Okay. Sino po yung mga may notebook na nag-take note? Okay, okay. Medyo marami naman po. Good to hear. Good to know. So, yun. Yun yung pituitary gland natin. Okay? So, hindi ako nakagawa ng concept map. Pero if may concept map kayo, summarizing all the endocrine system, that would really be helpful for you. Okay? So, another part or another um, gland in our endocrine system is the thyroid gland. <laughs> little? Ano ibig sabihin ng little po? One little one? <laughs> Um, next is gland is the thyroid gland, no? Located po sa neck area below the larynx, the two lobes connectedly by a bridge called isthmus. So, ganito po yung itsura niya. Okay? So, secretes hormone thyroxine and ano ba? Ma mahirap i-pronounce ipronounce um, trixodothyroxine or T3. Basta T4 or T3. Okay? So, yung T4 or yung thyroxine natin, yun yung nag increase sa basal metabolic rate. Okay? So, hindi po yung Adam's apple ng lalaki yung thyroid. Okay? Thyroid cartilage, cartilage lang po yung Adam's apple natin. Okay? So, sa Um basal metabolic rate no if man if mababa yung basal metabolic rate it only means na merong hypothyroidism yung isang animal or yung isang tao so um ano ba yung BMR So BMR this is the energy no na needed para magmaintain ng mga normal body functions natin. So if mababa yung metabolism, mabagal yung energy utilization. So if mabilis naman yung metabolism, meaning mas mabilis yung energy utilization. So ito po yung reason bakit may mga tao o may mga animals na mahirap mag-lose ng weight. So in a practical sense naman especially sa baboy, no, we don't want our animals to utilize the energy rapidly, no? Hindi natin gusto sa animal, especially if it's for meat consumption, na hindi natin gusto sa animal na mabilis yung metabolism nila. Okay? Mas gusto natin na mabagal yung metabolism ng ating animals in order for them to gain weight or not to lose weight. Okay? So, yung mga tao naman na yung quote and quote sinasabi nila, ah, merong thyroid, meaning meron yun sila mga hyperthyroidism. So, I guess nasa presentation naman yung mga definition. So, please take note yun na lang po. Um, yung mga tao naman na merong hyperthyroidism, meron sila usually na goiter, no? Ang problema sa kanila is yung basal metabolic rate nila is masyadong mataas. Okay, mas masyadong mataas yung basal metabolic rate nila, meaning mataas yung thyroxine level sa kanilang katawan. Okay, mataas yung thyroxine level. So ano um if mataas yung thyroxine level, meaning medyo mabilis yung metabolism, hindi sila lumalaki. That's why iba um, associated sa maliliit na weight. Okay, so mga, um, ano nga yun? Um, opposite ng mataba sa Tagalog? Ano po ba? <laughs> Yung mga thin people. Well, payat, payat. Payat. Okay, I'm sorry. Please bear with me. Okay. <laughs> so next is the parathyroid gland no? Dorsal to the thyroid gland. Magkatabi lang. Um, produces para thyroid hormone. Increases the level of calcium in the body. So, kanina sa thyroid gland, it's the thyroxine, no? Ngayon, calcium naman. So, Parathyroid hormone increases the level of calcium in the body by the mobilization of cal calcium from the bones, enhances the calcium and then the phosphorus absorption from the intestinal tract. Stimulates calcitonin, lowers um calcium level secretion in the thyroid gland in response to increasing calcium level in the blood. So ano bang mga um, disorders natin dito, we have the hyperparathyroidism, um, hypersecretion ng PTH, resulting to hypercalcemia, hypo, um, phosphatemia, hypercalcuria, hyperphosphaturia. So, medyo, tandaan nyo na lang po si hypercalcemia sa board exam. Okay? Hindi naman mention hindi naman, um, mention talaga yung mga other deficiencies or other um, endocrine diseases sa board exam. So, ah,eto uh, for better presentation No? So for example, um the normal calcium level sa ating dugo or sa ating body is around 10 mg per 100 ml lang. Okay? We're, kanina, if we're talking about blood sugar, now we're talking about blood calcium. Okay? So, merong stimulus na nangyari, it's fi, um, falling blood calcium level. So, meaning, um, bumaba yung calcium level natin or ng animal. So, dito papasok si parathyroid hormone. Okay? So, the tendency po kasi based on what we have discussed yesterday no, if especially sa mga layers na manok, no, if compromised po yung calcium intake nila or hindi na meet yung calcium requirement ng ating mga animals, the tendency is they would utilize the calcium reserves sa kanilang bones. So, up to the point na okay lang naman i-utilize yung mga calcium reserve sa bones. However, sana hindi lang umabot sa point na magiging fragile and ma maapektuhan na ang kanilang um, bones mismo no? na maging fragile nga and maging vulnerable. So, sana hindi lang maubos yung calcium or hindi lang um, bababa sa threshold level. So, um, meron tayong para hindi maubos yung calcium release from the bone, we have our calcitonin. Okay? So calcitonin is the another hormone na pinoproduce ng parathyroid gland based on the based on what we have mentioned during on the last slide, no? Um para hindi ito yung para hindi maubos yung calcium sa bone and yung bone hindi magiging fragile. Okay? So, Once na release na yung calcitonin, okay? Yung blood calcium level is aangat uli and then mag-regulate -re uli yung normal body calcium natin. Okay? So, yon. Yun lang naman yung simpleng um representation. Okay? And dito Okay. Since the PTH would also ano, would also stimulate um calcium and phosphorus uptake, no? Kaya nalagay din dito si GI tract, no? Because with the release of the PTH or with the release of the parathyroid hormone, magbibigay yun ng signal sa small intestines, no? Or sa GI tract na mag-uptake pa ng uptake ng calcium. Okay? So, ganun. So, next is the endocrine gland. Adrenal gland, I'm sorry. It's the uh, adrenal gland. This is cranial to the kidneys, no? We have the adrenal medulla and the adrenal cortex. Okay? So, adrenal medulla, um, secretes epinephrine and norepinephrine. Okay, si so epinephrine also known as adrenaline and si so norepinephrine also known as noradrenaline. Okay, si so ad uh, adrenal cortex naman secretes um, glucocorticoids, androgens, and mineral low corticoids. So, ano, it's like a fatty structure over the kidney. So, ito, Okay, yun yung adrenal glands natin. Medyo yung yellow. Yun. So, epinephrine and norepinephrine no, trigger the release of glucose and fatty acids into the blood, increase oxygen delivery to body cells, and di direct blood toward heart, brain, skeletal muscles, and away from skin, digestive system, and kidneys. The release of epinephrine and norepinephrine occurs in response to involuntary nerve signal. So yesterday on our nervous um, system topic, we've discussed the um, fight or flight. No, ano nga if fight or flight, para or simpa? Can you still remember? If it the body is under stress, it will activate the fight or flight response. So ano yung in charge doon para sympathetic or sympathetic if nasa stress yung body Anyone hula lang hula pero dapat hindi hula kasi na-discuss na to yesterday uh, Any other answers Others Okay, wala nang answer. So tama no, tama si Miss Memory that it's the sympathetic response no? Or it's the sympathetic system. So paano ba, paano? Sig siguro clue word na lang. If under sa stress, it's S, sympathetic, SS. Okay? Fight or flight. Ah-ah, uh -uh. 'yun. So this is also the reason no, yung adrenaline natin or yung epinephrine na reason bakit especially if may sunog, no? Mabubuhat mo yung ref. Pero pag walang sunog, hindi mo mabubuhat yung ref. Okay? Meron tayong mga extra energy if nasa fight or flight response yung body or nasa under stress. And related din si hormones doon. Okay? Based on the, ano nga, based on the um, definition, no? it increases the oxygen delivery. Hence, cellular respiration, mas grabe, meaning mas daming ATP or mas daming energy na mapuproduce. And yung blood directed towards the heart, brain, and the skeletal muscles, no? Para mas um, um, ma-preserve yung energy, no? Or mag well yung mga systems na to or yung mga muscles na to. Okay? So, yun. Kaso may sunog na nga, di ba? Unless Unless if bakit ref pa no? Pero iba. 'Di ba? Ref pa. Um we also have the um glucocorticoids or yung cortisol na tinatawag and the mineralocorticoids. Um cortisol and aldosterone. So yun, feeling ko mas madaling matandaan si cortisol and si aldosterone. So, influence the glucose metabolism and the immune system. Si aldosterone naman affects the salt and water balance. Okay? So, the adrenal cortex also produces small amounts of steroid hormones that functions as the sex hormones. Si so, si androgens kanina. Yun, dun papasok. So, again, this is a sample. Concept mapping ulit. So, try nyo na lang po i-screenshot or try nyo na lang po i-refer sa PDF na binagay ko. Pero, this is what the body looks like if it's under stress. Okay? Mag-release si adrenaline and si noradrenaline. Okay. So, the last part of the endocrine system is the pineal gland. Located near the center of the brain. Okay, so secretes melatonin which is responsible for photoperiod related behavior of animals. So including the circadian rhythm, the seasonal breeding, and the egg production. So sa mga in terms of animal production, no, meron tayong mga ano mga seasonal breeders lang. Um, to be specific, meron tayong mga short day tsaka long day breeders. Si, so, si short day, kailan ba? Kailan ba usually nangyayari yung mga short day breeders um, towards the end of the year? Sa Philippines, sa Philippine setting, it's toward the, is it towards the end of the year or sa start ng year or summer or december ano si short day papuntang december or mga around summer si short day kan answer wait lang po inom lang ng tubig going December. Okay. So, tama po yun, no? Na going December. So, yung mga short day breeders natin, like for example, yung sheep, no? Usually, mas nanganganak sila or mas nabubuntis sila um, during end of the year, no? Or papuntang winter or papuntang mga short day season. So, sa long day naman, meron tayong mga horses, no? Horses are really known to be long day breeders. Meaning, magsastart sila ng breed or ng breeding around summer. Okay? So, ano pa ba? In terms naman of egg production, no? Meron tayong tinatawag na um, light regulation. So, in terms sa egg production and sa growing period ng ating mga layers, again, gina-regulate yung light. Okay? Because, um, if nasa growing period, no, pinapalaki yung manok, <laughs> pinapalaki yung manok, we must not increase the light lighting period. Okay? Because light would stimulate sexual maturity. Okay? Sulat ko na lang. Okay. So the question is mas okay nga, 'di ba? Mas tinisimulate yung sexual maturity, mas mabilis mag-mature yung manok. Hence, bakit hindi dapat i-expose e yung mga layer sa light? Okay? During their growing period. So, the reason for that is if nasa growing stage pa lang sila, meaning hindi pa sila sexually mature, once we expose them to too much light, no? or light duration all throughout the day the tendency would be they would mature agad-agad hindi pa po ready yung kanilang um tract no or genital tract or their um ano ba reproductive tract no hindi pa ready yung reproductive tract mapipilitan silang mag-produce ng egg so yan po yung isang Um reason kung bakit importante na ma-regulate talaga yung light or ma-limit yung light sa mga growers for layering purposes. Okay? Again, um if sobrang maaga ma-stimulate yung egg production ng ating mga chicken, the problem would be yung reproductive tract hindi prepared and yung egg production na si stimulate siya if mahaba yung exposure niya sa light. So, mas better if yung light exposure mas mahaba during the layering stage na. Okay? But not the growing stage. So, yun po. And ano ba yung um, response sa body? Yun nga po ulit, yung pineal gland yung in charge for that. Okay? Yung pineal gland yung nag-read, no? Nang nag-a-accept ng light nag-accept ng light. Parang mali. Pero I mean, um, yung pineal gland, yung nagsasabi na mag-stimulate ng egg production. Okay? So, ganon. Another din, going December solstice, short day, pag malapit na ang, ang Pasko, maisiksi na lang ang araw. Winter solstice, kahit wala namang winter sa Pinas. Okay. <laughs> so, um, melatonin. Meron din po dito melatonin, no? So kapag nahihirapan tayong matulog, usually nagii-intake tayo ng melatonin. Okay? So something to do rin with um, our um photoperiodism or the circadian rhythm, no? Si melatonin. So here, The mineral is needed in the proper function of the thyroid gland and present in the hormone thyroxine. I'm not sure if na-mention ko to. Pero ano yung answer nyo? Hula lang. Hello? Type nyo lang po sa chat. Okay. Si Si calcium para thyroid. Okay? Si iodine thyroxine. Parathyroid, iodine thyroxine, pag iron usually blood, No? Pwede rin him, hemoglobin. So 'yun. Ito po. Which of the following lymphoid organs Is necessary during the early life of an animal. Any answers? Sige, A or D? Pagpilian nyo na lang po yung A or D. Okay. A. AgReview A din daw. Sino ba si AgReview? <laughs> Okay. So the correct answer is Johin Mayola. Okay, take note ko po. Kahapon po po kami nag uh, akala akala namin si ano si Leilani. ni Johana Mayola. Okay. So going back po, um A or D lang no. Hindi naman si tonsils, hindi naman si liver. So the correct answer is Okay. Si spleen. So, importante po sa spleen sa early life ng animal. Si Peyer's patches naman po kasi ito yung mga ano, uh, mga patches or mga lymphoid nodules, no? mga maliliit na nodules sa intestine part so that it the intestine or our gastrointestinal tract would identify kung ano ba yung mga um, bacteria na hindi dapat sa um microbial gut environment no so as we all know naman sa in terms sa ating um, gastrointestinal tract or sa ating stomach no may mga bacteria mga probiotics na present na could really help in terms of our digestion or metabolism no so si Peyer's patches yung function niya dyan is to identify the bacteria na hindi dapat nasa gut environment natin. Okay? Na Okay, 'yun, 'yun. Na um, ina-identify niya yung mga bacteria na hindi na walang magandang maiidulot or mga hindi nag or mga mga nagco ng disease. Okay? Si payers patches. Another question? The structures of the integumentary system have these functions except? Integumentary po yung ating um external. Okay? External anatomy na diniskas natin kahapon. What's the answer? Yes, tama ka L. <laughs> Any answers po? Any answers po ba? How about team 1 or room 1? Sino pa po may answer? A? Okay, so the correct answer is I think D. <laughs> okay. So, when we say integumentary, yun nga, yung, yung outermost, okay? Yung external. Okay? So, protective envelope, yes, definitely, because what is the first line of defense? Hindi po, kadalasan po sa first line of defense, sinasagot natin antibodies, etc. Okay? Pero yung first line of defense is actually the skin. Yun. So, hindi po yung A eh, yung answer. Ah, yes, hindi po A because may except. Ah, kahit ako na confused. Okay? So, kasi function din po ng skin is mag-protect. Okay? So, secretory and excretory mechanism naman, um, meron din pong sinisecrete and dyan din po lumalabas. Yung may it be the, ano na, may it be yung fecal matter na natin or any pang mga waste na dapat ilabas. Okay? So, included din po yon Si temperature regulation naman based on what I have said yesterday that um heat dissipation no nagre-release ang ating skin or skin ng animal ng nagpe-perspire okay nagpapawis in order to regulate the heat so ganon okay serves serve as levers this is not a function of integumentary Okay? Feeling nyo, ano yung, saan na belong si levers? Serves as levers. Anong body system? <laughs> body system, hindi organ. Anong liver? <laughs> Lever is um, for movement. Okay, correct. It's the skeletal. Acts as lever, meaning ganito lever. <laughs> Paano ba explain yung lever? Mas di ba simple machine? Part si lever ng simple machine. So basically, um, include for movement. siya. Okay, ganito. Makikita nyo ba? Hindi nyo na naman nakikita. Yan yung itsura ng lever, oh. Yan, joint. Tama. May joint. Very good. So, yun. Skeletal yun. Hindi integumentary. Eto. Neurotransmitters are Endogenous chemical, which chemicals which relay, amplify, and modulate signals between um, a neuron and another cell. The following are examples of neurotransmitters, except. Okay, another answer. Ano pa? Okay. So, the correct answer is letter D. Correct. Glycerol, sa fat siya included. Okay. So, these are the neurotransmitters. Please take note na lang po. Instead na glycerol, dapat glycine. Ito. The skull, the vertebral bones, ribs, and sternum belong to what division of body? Skeleton. Ito. Dito nyo na ma-apply yung na-learn nyo yesterday. Any other answers? Okay. So, good. Ay, meron pa rin mag-B. So, skull po, again, ache skull. So, yun yung clue word natin. Ache skull. Okay? So, um, skull definitely it's ache shall no yung vertebra vertebral vertebral ribs sternum um, mga walang protruding part so hindi siya or walang appendages so hindi siya appendicular si visceral siya irregular um, hindi na to ano pampaano na lang pampalito so dalawa lang naman axial and appendicular so this one this hormone is responsible for the rupture of fully grown follicles in the ovary. <laughs> ano po yung answer nyo? <laughs> um, fully grown na po yung follicles dito. So, yan na po yung clue word. Fully grown na po. Ah, uh, mako-confuse lang po kayo between A and B. A or B? Any other answers? Okay, so the correct answer is <laughs> B tama am um, kinuha lang po yung ovulation na term. Okay? So, am um, tama, stimulate meaning starting. no So, remember po, in terms naman sa growth nga ng follicles, kapag follicle stimulating hormone po kasi, yung follicles nun, papadevelop pa lang. Or para magdevelop si follicle, dapat merong follicle stimulating hormone. Okay? However, stated po sa ating question na fully grown na yung follicles. Based on what I have said, if fully grown na yung follicles, ready na po yun for ovulation. So, the tendency, magra po yung mga fully grown follicles na yon and then mag-ovulate na. So, kinuha lang po yung term na ovulation, but the correct answer is B. It's the luteinizing hormone. Kapag makita nyo po na na stated na sa question na fully grown yung follicles or fully developed or sometimes mature follicle, automatic hindi na po yun follicle stimulating. Okay? KCFSH si FSH is stimulate niya or inumpisahan niya yung growth ng follicles. Okay? So, excuse lang po. Um, I think may question pa. Okay? So, what's the next What's the answer? The most important factor associated with seasonal breeding in domestic animals is Ano po yung answer? Okay, so Okay. Very good. Confident sa C. Okay. So, another question. This hormone is involved in the regulation of kidney function by increasing the reabsorption of sodium ions to decrease the urine volume. Okay. So, the correct answer is aldosterone. So, may mga hormones tayo for urine control. So, meron tayong ADH, aldosterone, renin, and oxytocin or um, um, petucin, No? So, ano na lang po? Try nyo na lang pong i-familiarize yung mga terms. Okay.